Okay mga boss, meron na naman tayo ditong CD125 na gagawin. So ang gagawin dito mga boss ay PMS kasi ang sabi ni boss sa unang buhay sa umaga medyo hard starting. So kapag hard starting mga boss, mag-a-adjust tayo ng air and fuel screw. Yung mixture niya mga boss babaguhin natin kasi yun nga parang nasasakal siya mga boss. Kaya ang gagawin natin, i-adjust natin ng 1.5 complete turns. Sa 1.5 complete turns mga boss, kinabukasan pagka-adjust nyo, magbabago ang andar niyan. Hindi na yan mahirap paandarin katulad nung dati. Kasi depende ngayon sa gasolina. Kapag ka mababa yung octane na ginamit mo mga boss, lalo na kapag ka sa mga hindi kilalang gasolinahan, makakaranas talaga kayo ng hard starting sa umaga kapag ka sobrang bukas yung air and fuel mixture mo mga boss. So BMS nga ang ginawa natin mga boss, kaya change oil muna. Ito, change oil ito sa dealer yata nung nakaraan ay hindi pinalitan ng fuel oil filter mga boss. Yung oil filter niya parang hindi napalitan kasi yun nga nakaloctite pa yung mga tornilyo nito. Yung pag-aabuo sa planta, sobrang tigas mga boss. So, nakadikit pa, may Loctite. Kaya sa ganyang may Loctite, huwag niyong pipersahin yan. Lagyan niyo ng penetrating oil para malambot kalasin. Kasi kapag ka naputol yan, magkakaproblema pa. Magbabaklas ka pa ng clutch cover, bagong bago. So ang gagawin dito mga boss, utay-utay lang na pagbaklas doon sa flange bolt ng oil filter cover. So kapag ka hindi pa rin, sprayhan nyo lang ng sprayhan kasi yun na may lumalambot yung pagka-loctite niyan hanggang sa mabaklas. Kasi kapag kaya na pinarsan yung napuputol. Yan, ganun lang yung diskarte ng mga boss. Tapos yun nga, pagka na-change oil na, i-adjust naman natin yung kanyang carburetor. Sa mga dealer. Ang isa sa kagandahan dito sa kay CT125 mga boss, medyo matipid talaga ito. Tapos napakaraming kumukuha pa rin ito hanggang sa ngayon. Kasi yun nga, mababa ang presyo. Tapos yung performance naman niya, maganda. Ang gagawin nyo lang mga boss, yung mga preventive maintenance nga dapat ma-perform para hindi magkaroon ng problema sa bandang huli. So, kalimitan nga mga boss, yun ang nangyayari dito. Kaya yun, i-adjust na lang natin ang maayos para sa umaga hindi mahirap paandarin. Huwag kayong mag-a-adjust dito na sobra sa 1.5 turns. Gawa ng, kasi ang nakagawian dati, ibinubukas yung ere ang tawag niyan dito sa amin para tumipid daw. Baligtad yun mga boss dito sa ICT125. Kailangan sarado tapos 1.5 turns lang. Huwag nyo lalakihan yung pag-aabukas gawa ng yun nga ang lumalabas na problema. Tumatakaw sa gas, hard starting, papatay-patay ang minor. Yun ang nagiging problema kay CT125 kahit bagong-bago pa. Yun, kaya yung pagkaka-adjust na yun, matitesting ni bossing yun bukas na umaga kapag ka malamig sa unang buhay kung hard starting pa rin. Pero kalimitan naman mga boss ng mga ini-adjust ko ay okay na yung starting sa umaga. Yung cold start, okay na yun mga boss. And then, niroad test ko siya mga boss, gawa ng sa CT150 kasi, meron sa mga bago ngayon, meron ako mga narinig na tumataginting sa loob ng makina. Yun yung mga doon sa makina kasi ni CT150, yun yung napapansin ko. Pero sa ganito mga CT125, wala naman akong napapansin na maingay makalansing. So, yun, ibinahagi ko lang sa inyo mga boss. Pero napakarami talagang kumukuha nito si CT125. Gawa ng mura na, matipid pa. Malakas din naman bumatak. Magpalit ka lang ng sprocket ratio. Gawa ng 5 speed nga ito. Kahit anong ilagay mong medyo low speed, mabilis pa rin to sa patag. Kaya yun, sa pag-PMS natin mga boss, wala namang naging problema. So, okay na ito mga boss.